guys, good morning. Linggo ngayon kami magbubuhos guys. Kaya na po nag-prepare na. Halo sila. Kapag guys, hindi ko nagawa. Kulang itubig. Malapot. Tubig ma, dugde. Tubig. Mana? Seguan. Ya seguan peso. Dito na guys, yung bubusan na may grot na. May linya na guys para sa electrical. Main, baru ba sa tadaw? Mainit na ito kasi may baka nyo, nabasa nila makakit na lang ito. Nagawin kasi mo ito. Pang-uulan guys, oh. Ang dilim naman dito sa amin. Video. Hindi ka na ba? Buwang ka na ako. Nalagyan ng sako guys, para matapos yung halo. Dipisa na rin. Dipisa na ito. Saka tayo itong bang libur ka. Minor. Diba? Nalagyan ng guys. Ako muna guys, nag-video kasi si Bikola pupunta naman ng Kawayan, birthday ng anak ng kapatid ko. Ano po siya, alis na. Alis na siya, punta na silang Kawayan ng kapatid niya, kuya niya talo. Lagi pang ibaba ng camera, hindi siya nakakita.
kadalang gulay. Ang sa lakaan na, ang manaw. Kaya, bagal na kamagay mo, huwag mo pinagkakit yan. Nakapula ba? Hindi pa. Oh. So guys, yan na. Kalahati na guys. Isang halo pa yan. Good na yan. Hello guys, mapansit naman tayo guys. May konting-konting sabaw-sabaw. May mga over guys. Over. Pansit lang tayo, pansit lang muna. Maghalo ulit sila pangalawang halo. Pangalawa po guys. Break time muna, break time. Hello guys, ayan no. Lalo pa sila, kulang ng konti. Lahat ng sako guys. Umulan na naman sa amin. Ayan guys, konti lang kulang. Yan, ito. Umar, ito. Huwag ka pa maligay. Konti na lang. Dua na. Magayon ang halo. Wala na guys. Lapit na wala yung buhos. Oh. Hello guys, yan na guys, tapos na po guys. Siyam na sako guys. Papasok, siyam na sako siminto. Linilinis na lang. Napantay ba? Ito ko guys. Coba tulala na siya ba? Iba ka punta ng kawayan. Naiwanan. Wala ang service. Ito. Kaya sumagal. Duwan-duwa. Kira to. Tapos na walang halo.